1, 2, 3, come on! Hi guys! Welcome back to my channel! So, for today's video, mag-unbox tayo ng ating torso mannequin. So, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe, guys, please click nyo yung subscribe button below at saka yung notification bell para every time na meron akong vlog, lagi kayong notified. Yay! So, dumating na yung aking mannequin. I-unbox natin siya, guys. So, actually nga pala, if ever gusto nyong umorder ng mannequin sa mga nag-online business dyan, ng mga clothing, ukay, or brand new, you can message me sa aking private account, Penelope Carlon, or to my Facebook page, Fashion to Choose All Shopee, guys. I am 100% legit and we can ship nationwide. So, I'm excited na makita ang aking new baby. So, meron siyang name. I will announce the name later on. So, let's go and unbox our mannequin. So, ito na yung ating mannequin. So, isa-sanitize ko na lang siya. So, I'm gonna spray alcohol sa lahat ng part niya. So, sanitize natin para ito ay 100% safe. I'm gonna open it, guys. Mga pangga. So, needle cutter na. Tandahan. So, separate siya. Ito yung kanyang laman. Ayan. Separate siya. Ito yung kanyang head. So, meron siyang sticker na nakalagay, QC Pass na sticker. So, naka-QC Pass lahat. Tapos, naka-bubble wrap siya, guys. So, very safe tayo. So, kahit lalo na pag mag-travel tayo sa mga malalayong lugar. So, naka-bubble wrap siya, guys, ha? Naka-bubble wrap. So, this is the head. Spray ko lang. So, this is the piece. Paa niya. Paka matumba. So, dito na. Paa niya, guys, ulit. Kabilang paa. I-announce ko yung kanyang name. So, nga pala, guys, kamay. Ito, kamay niya. Kindly share my YouTube channel and magpaparaffle ako sa lahat ng aking subscribers if makaabot na tayo ng 1K subscribers. Okay.
Ito siya. Cream color. Ito, cream color. This is the body. Ang sexy niya, bebe. Ang sexy ng bebe ko. So, lagyan muna natin sa gilid. That's true. Pinggan.
So, medyo pangit yung sa ulo niya banda, guys. Ayun guys, tapos ko na siyang i-unbox. Meet my Yumika. Yes, Yumika, you heard me right. Yumika yung kanyang name. So, if ever na gusto nyo magkaroon ng mannequin, just PM me directly to my Facebook page. Again, Fashion to Choose All Shopee. Diyan! So, ang ganda-ganda niya. Cream color. Cream color siya. Medyo white-white lang siya sa camera. Pero cream color siya in person. So, thank you for watching my unboxing. Hope to see you soon again, guys.